Tayo na. Bibig ko ito. Halaman na to. Ano tawag dito? Spider, oh. Puting-puti, ay. Pwede naman pala yan, oh. Di ba? Ano yung broiler?
Meron pa pala doon. Meron pala doon pintuan. Hi guys.
Agusan naka-star. Ang baba. Sino kayo star saan? Agkoda. Sa to ka naman naka-star. Sa to iba baka